Hey mga ka-thrifty! Andito na naman tayo for another thrifty idea at ito ay related sa gardening! To be specific, I'm going to share with you guys how to grow a garlic. But before we start, alamin muna natin ang basic info tungkol sa garlic or bawang. Balatan ang garlic bulb at paghiwa-hiwalay ng mga garlic cloves. Ayan, ready na ang ating garlic cloves. Next step, ihanda ang ice cream. Ay, lalagyan lang pala. Ito ang ating paglalagyan ng mga garlic cloves. Ilagay ng patayo ang mga bawang. Cloves bottom should touch the bottom of the container. Ulitin natin. Dahil masyadong mataas ang ating lalagyan, kailangan natin itong putulin para mas madali nating may pwesto ang ating mga bawang. Next, lagyan ng tubig ang inyong lalagyan. Pagkatapos, maghintay ng ilang araw at hayaang tumubo ang mga sprout. So today, napansin namin na yung mga balat ng ating mga cloves ay pwedeng maging hindrance sa pagtubo ng ating mga sprout. Kaya naman, tinanggal namin ang mga ito para mas mabilis ang kanilang pagtubo. On the 7th day, medyo mataas na yung ating mga sprouts and mahahaba na din yung ating mga roots. Kaya naman, nilipat na namin ng lalagyan. Ugaliin din na palitan yung tubig para sure na laging malinis ito. At last, ililipat na natin sila sa mas malaking lalagyan at itatanim sa lupa. Ihanda ang soil at recycled containers. Ang ating dalawang empty bottles ay ating bubutasan gaya ng nasa larawan. Taniman time!
We're done! Ito na ang ating mga bagong tanim na garlic. Bisitahin muna natin ang ating mga pananim. Okay, so maghihintay na lang tayo hanggang sa pwede na nating i-harvest ang ating mga bawang. And that's it. Sana may napulot kayo and hope to see you guys on my next vlogs. Bye bye bye! Please like and share if you enjoyed this video. Kindly also subscribe and hit the notification bell to keep updated. Maraming salamat!